Philippines. Sa mas pinalakas at pinalawak na relasyon ng Pilipinas at Canada, naniniwala ang Canadian government na mas maraming trabaho ang magbubukas para sa mga Pinoy na gustong magtungo roon. Nakapanayam ng aming correspondent na si Tristan Nodalo, ang ambassador ng Canada. Malaki ang pangangailangan ng Canada pagdating sa mga healthcare worker at isa sa mga in-demand para punan ang mga bakanting posisyon, mga Pinoy health workers. Mula 2017 hanggang 2022, tinatayang nasa higit 20,000 foreign health workers ang na-recruit ng Canada. Philippine healthcare workers are known for their kindness, their caring, their compassion, and most importantly, their skills. Sa one-on-one interview kay Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman, sinabi niyang bagamat mataas ang demand, tinitiyak din ng Canadian government na hindi maaapektuhan ang supply ng healthcare workers sa Pilipinas. While we are very keen to receive, Filipino healthcare workers in Canada, we do want to make sure that we're respectful of the local market conditions here. The Migrant Workers Department says that they are also discussing with the Canadian government about a possible sponsorship program for nursing students. What's the progress of these discussions when it comes to healthcare workers? Still being discussed. So, candidly speaking, it's still in the early days. Create jobs here to help bolster the nursing schools, the medical schools, the colleges here, at the same time as, welcoming people into Canada. Nitong Hunyo, isang express entry program ang nilunsad ng Canada kung saan maaaring mag-apply ng permanent residency ang mga kwalipikadong health worker. Malaki rin ang pangangailangan ng Canada pagdating sa mga tripulante ng barko. Nitong Abril, nilagdaan pa ng Pilipinas at Canada ang kasunduan kung saan maaari nang magtrabaho ang Pinoy seafarer sa Canadian flagships. Canada has had a critical shortage of experienced seafarers. The Philippines has, with the world's probably best, industry with a lot of tremendous subject matter expertise. Pero hindi lang ito ang mga magbubukas na oportunidad sa Canada. We have a lot of demand again in our agri-food sector. So a lot of agri-food processing, the meat industry, the meat packing industry. There's just a tremendous amount, even at the retail level. Mas maraming Pilipino rin ang makakapunta sa Canada dahil sa kanilang Electronic Travel Authorization o ETA, kung saan visa-free na ang ilang mga qualified na Pilipino. Nasa higit 80,000 na raw ang naka-avail ng ETA mula nang palawakin ang saklaw nito. Be able to facilitate the addition of millions of eligible Filipinos to come to Canada for to visit family, for tourism, just to connect and to reconnect. Energy at food security din ang ilan sa mga prioridad ng dalawang bansa. Isang regional agricultural hub ang bubuksan sa Pilipinas ngayong taon. You'll have veterinarians, you'll have scientists, plant specialists, all sorts of people with real tremendous subject matter expertise. Ilang Canadian businesses na rin mula sa iba't ibang sektor ang nagpahayag ng interes na mamuhunan sa Pilipinas. Tristan Nodalo, CNN Philippines. Itinuturing na nasa kritikal na estado ngayon ang demokrasya ng Thailand. Bigo kasi ang tanging kandidato nito bilang Prime Minister na makakuha ng sapat na boto mula sa National Assembly. 324 lang ang nakuhang boto ni Pita Lemjaronrat mula sa 705 na mambabatas. Dahil dito, muling magpapatawag ng botohan ang kanilang House Speaker. Maaari nila itong gawin ng paulit-ulit hanggang makakuha ang kandidato ng 376 votes o higit pa. Si Pita ay mula sa Move Forward Party na nanalo sa isinagawang eleksyon noong Mayo. Pangako nito ang malalim na structural reform sa bansa na matagal na pinamunuan ni Prayut Chan-o-cha mula 2014 matapos ang kudeta. Tumitindi ang gyerang sibil sa Sudan. Pinaimbestigahan ng United Nations ang halos 70 bangkay na natagpuan sa isang mass grave sa West Darfur region. Nadiskubre ito matapos ang bagong investigasyon na isinagawa ng International Criminal Court sa nasabing bansa. Base sa nakuhang impormasyon ng UN, kasama sa mga inilibing sa mass grave ang mga napatay ng paramilitary na Rapid Support Forces at ng kanilang allied militia noong kalagitnaan ng Hunyo. Noong nakaraang buwan, iniulat din ng CNN ang daan-daang bangkay ng mga biktima ng gyera ay nagkalat lang sa kalsada. Itinuring itong human catastrophe ng UN Security Council. Posibleng carcinogenic o maaaring magdulot ng cancer ang popular na artificial sweetener na aspartame.
Idineklara yan ng International Agency for Research on Cancer o IARC, ang cancer research arm ng World Health Organization. Karaniwang ginagamit ang aspartame sa mga diet soda o sa sugar-free chewing gum at ice cream. Ayon sa IARC, posibleng may koneksyon ang aspartame at liver cancer. Pero giit ng ahensya, hindi ito conclusive at kailangan pa ng mas malalimang research tungkol dito. Base sa matagal ng nakalatag na guidelines ng WHO, maximum of 40 milligrams per kilogram ng body weight lang ang acceptable o katanggap-tanggap na konsumo ng aspartame kada araw. Maging ika-4 na bansa na nakapagsagawa ng controlled landing sa buwan. Yan ang target ng India sa paglulunsad ng Chandrayaan-3 mission. Sasakyang pangbuwan ang ibig sabihin ng Chandrayaan. Tinatayang $75 million o 4 na bilyong piso ang ginastos para rito. Ito na ang ikalawang pagtatangka ng India na magawa ang paglapag sa South Pole na bahagi ng buwan. Nabigo sila gawing ito noong 2019. Sa ngayon, tanging Amerika, Russia at China pa lang ang tagumpay na nakagawa nito. Noong 2014, ang India ang unang bansa sa Asia na nakarating sa Mars. Balik naman dito sa bansa, abiso para sa mga commuter, bukas na ang huling biyahe ng Philippine National Railways o PNR mula Alabang hanggang Binyan, Laguna. Alas 9:30 yan ng gabi. Samantalang bago mag alas 5:30 ng linggo, July 16, ang huling biyahe mula Binyan hanggang Alabang. Pansamantalang ititigil ang operasyon sa ruta para magbigay daan sa North to South Commuter Railway Project. Abangan, mapapanood na ang music video para sa unang solo single ni K-pop superstar Jungkook ng BTS. At balita sa PBL, panalo ang Petrogas Angels sa 5-set thriller nila laban sa F2 Logistics. Yan at iba pang sports updates dito sa Newsnight.
CNN Philippines, ako si Menchu Macapagal. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Asahan pa rin ang pag-ulan sa iba't ibang parte ng bansa ngayong weekend dahil sa bagyong Dodong. Ayon yan sa Pag-asa. Dahil sa sama ng panahon dulot ng bagyo at pinalakas nitong habagat, may mga nakansilang flight ngayong araw. May mga lugar din nagsuspindi ng klase. Unang tumama ang tropical depression kaninang umaga sa Dinapigue, Isabela. Walang pinsala ang naitala sa lalawigan. Bagamat inulan, tinuturing pa raw ng ilan na biyaya ang nangyari. Hindi naman po ganun kalakasan. Naging biyaya pa nga po dahil kailangan na po ng tubig, ulan, yung ating mga taniman. Opo, tsaka medyo mababa po yung level na magat kami. Madadagdagan po ng tubig sa mga susunod na araw. Nung LPA pa lang, inuulan na po kami. Actually, mas malakas yung ulan noong LPA pa lang. Madami pong nagpapasalamat dahil nga umulan at nabasa yung kanilang mga taniman. Kaya naging blessing nga po itong dala nitong si Dodong. Sa Nueva Vizcaya, kinailangan rumisponde ang mga lokal na opisyal sa barangay Imugan sa bayan ng Santa Fe. Isang malaking puno ang bumagsak sa gitna ng pag-ulan na nagdulot din ng traffic. Sa ngayon, naitabi na ito at nakakadaan na muli ang mga sasakyan. Sa Bataan naman, isang motor tanker ang sumadsad sa katubigan malapit sa barangay Poblasyon sa bayan ng Morong kaninang umaga. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard, inanod na ang MT Lake Caliraya nang maputol ang tow lines dahil sa lakas ng alon habang hinihila ang barko patungong Subic, Zambales. Kagabi ilang residente naman sa El Nido, Palawan ang inilikas dahil sa pagbaha. Inabot ng baha ang ilang bahay sa barangay Corong kaya nagkasa ng rescue operation ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at lokal na pamahalaan. Inuna muna ang mga bata at nakatatanda. Ang pag-ulan doon ay dulot ng habagat na pinalalakas ng bagyong Dodong. Dahil dito, sinuspindi rin ng Coast Guard ang biyahe ng maliliit na sasakyang pandagat, lalo na ang mga bangkang pangturista sa Northern Palawan. Ilang lugar pa rin ang nasa ilalim ng Signal Number 1. Ang mga detalye mula kay Daniza Fernandez live mula sa Pag-asa Headquarters. Daniza, bago yan, nasaan na ba ang bagyo? Mencho, lalo pang bumilis ang paggalaw ng tropical depression na Dodong at ito ay nasa karagatan na ng Lawag, Ilocos Norte. Ayon sa State Weather Agency na Pag-asa, ang signal number 1 ay nakataas sa Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Apayao, Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, Mountain Province, Kalinga at sa Hilagang Isabela. Mula ngayong hapon hanggang bukas, inaasahan ang pag-ulan sa Cagayan, Apayao, Kalinga, Abra, Benguet, Ilocos Norte, La Union at Pangasinan dahil sa bagyo. Ang habagat naman na hinihila ng bagyo ay makakaapekto sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Calabarzon, Metro Manila, Central Luzon at ilang parte ng Northern Luzon. Ang Zambales, Bataan, Oriental Mindoro at hilagang bahagi ng Palawan kasama ang Kalamyan, Cuyo at Kalayaan Islands ay maaari ring magkaroon ng pag-ulan dala ng habagat simula ngayong hapon. Si Dodong ay may hanging aabot ng 45 km per hour at pagbugso na aabot sa 75 km per hour. Gumagalaw si Dodong pakanluran sa bilis na 20 km per hour. Inaasahang lalabas si Dodong sa Philippine Area of Responsibility Sabado ng gabi o Linggo ng umaga. Menchu. Denisa, may iba pa bang inaasahang bagyo kasunod ng inaasahang paglabas ni Bagyong Dodong sa bansa? Mencho, ayon sa Pag-asa, inaasahan na magkakaroon pa ng 2 hanggang 4 na bagyo ngayong buwan. Maaaring sa susunod na 2 linggo ay may mamuo na bagyo dahil may namataan na cloud clusters sa Pacific Ocean. Balik sa iyo, Mencho. Alright, maraming salamat. Daniza Fernandez, nag-uulat. Bahagyang tumaas ang antas ng tubig sa Angat Dam, bagamat mas mababa pa rin ito sa minimum operating level na 180 meters. Sa pagtataya ng Pag-asa, hindi malabong bumalik sa normal ang water level ngayong maulan ang panahon. Kinumusta ng aming correspondent Carrie Cator ang mga residenteng nakatira malapit mismo sa Angat Dam. Bahagyang tumaas ang water level ng Angat Dam. Alas 4 ng hapon nitong Biyernes sa tala ng National Power Corporation, nasa 178.12 meters na ang level ng tubig sa pinagkukunan ng 90% ng water supply ng Metro Manila.
Ayon sa Pag-asa, nakatulong na raw ang malalakas na pag-ulan nitong mga nakaraang araw dito sa Angat Dam. Kung magtutuloy-tuloy ito hanggang ngayong weekend, hindi raw imposibleng maibalik na ang antas ng tubig sa normal na operating level na 180 meters. Isa pang gusto ko rin bigyan ng stress. Halimbawa, may pumatak na pag-ulan within the watershed. So, meron itong lag time, yung pagbaba ng tubig. So, pwede pa itong, nakikita natin, pwede pa itong tumaas ng bahagya. Nauna nang sinabi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na hindi rin naman daw inaasahang sumadsad ang water level sa Angat Dam. Baka nasa 175 meters na raw ang pinakamababa, malayo sa all-time low na 157 meters sa El Nino noong 2010. Pero habang hindi pa bumabalik sa normal ang tubig sa Angat Dam, ganito lang kalakas ang patak sa gripo ni Rochelle. Nakatira siya malapit mismo sa dam sa Norsagaray, Bulacan. Kahit siya raw ay nag-iipon na rin ng tubig sa drum dahil sa minsay humihinang supply ng tubig. Mas mahirap pa raw kapag ganitong maulan, naninilaw-nilaw o maputik daw ang lumalabas sa kanilang gripo. Pag umuulan po kasi ng malakas or may dumarating na bagyo, talagang hindi siya po pwedeng ipanghugas man lang o ipanlaba o ipanligo. Nagigib po kami sa poso or sa balon po. Samantala, nakakita na rin ang Pag-asa ng pagtaas sa level ng tubig sa ibang mga dam, kabilang ang Ipo, Lamesa, San Roque, Pantabangan at Magat Dam kung ikukumpara sa water level Huwebes ng umaga. Kabaliktaran naman ang naitala sa Ambuklaw, Binga at Caliraya Dam. Maaring umulan po, pero hindi siya ganun kalakas to increase. O baka meron ding utilization, meron ding generation na nangyari. So, things like that could also reduce yung pong mga elevation. Tiwala naman ang Pag-asa na kayang agapan ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Actually, we are positive naman. Kasi nakikita na natin din yung mga previous trend naman ng Angat is talagang nagre-recover siya during the months of August, minsan July. Anyway, we are still expecting for July, I think it's 2 to 4 tropical cyclone. Sa ngayon, ang sabi ni Rochelle, Kailangan talaga magtiyaga di ba? Mag-ipon na lang. Kari Gator, CNN Philippines. Ang sektor ng enerhiya ang isa sa mga pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na magiging prioridad ng kanyang administrasyon. Kasama sa mga target, sulitin ang paggamit ng renewable energy at iba pang alternatibong mapangkukunan ng supply. Ano na ba ang mga nakamit sa sektor ng enerhiya? Nagbabalik ang aming correspondent na si EJ Gomez. Sa unang taon ng Administrasyong Marcos, humarap sa samut-saring issue ang sektor ng enerhiya. Tumambad ang kakulangan sa supply ng kuryente, kabilang na dyan ang brownouts sa mga isla ng Negros at Panay. Sa Occidental Mindoro, nagdeklara pa ng state of calamity dahil din sa brownout na umabot ng halos 2 buwan. Ang sanhi, pagbagsak ng operasyon ng grid at transmission lines, maging ang umano'y monopolya sa power distribution. Sa kanyang unang State of the Nation address, nangako si Pangulong Marcos na ipaprioridad ang sektor ng enerhiya. Isusulong ng gobyerno ang renewable energy para madagdagan ang supply ng kuryente, sabay proteksyon na rin sa kapaligiran. We have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. Ang pamumuhunan sa renewable energy bibigyang diin para manggagaling na dito ang kalahati ng supply ng kuryente sa taong 2040. Doble ang target na ito sa kasalukuyang 29% na bahagi ng renewables sa kabuoang energy mix ng bansa. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. Ibinida din ng Pangulo ang makabagong teknolohiya tulad ng offshore wind, waste to energy, expanded rooftop solar program, maging ang ocean at tidal stream energy.
Aniya, mahigit 100 kumpanya ang nais mamuhunan sa renewable energy sa pamamagitan ng Green Energy Auction Program. Samantala, binanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA ang paggamit ng nuclear energy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. Unang ipinakita ni Pangulong Marcos noong 2022 elections ang interes nitong muling buhayin ang Philippine Nuclear Power Plant, bagay na ipinatayo noong martial law ng diktador at dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Taong 1986 nang natapos ipatayo ang mahigit sa $2.2 billion na PNPP. Ito ay ipinasara dahil sa korupsyon at kaligtasan ng mga tao malapit sa pasilidad. Sa kabila ng mga agam-agam sa pagsusulong ng nuclear energy, titiyakin daw ng pamahalaan na susundin ang mga regulasyon para sa ligtas na paggamit nito. E.J. Gomez, CNN Philippines. Tumutok sa special coverage ng CNN Philippines para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ilalahad ng Pangulo ang mga natupad na mga programa ng kanyang administrasyon at ang plano niya para sa susunod pang 5 taon sa panunungkulan. Mapapanood din ang muling pagbubukas ng sesyon ng Senado at ng Kamara. Sa July 24 yan, simula alas 6 ng umaga. Pinulong ni Justice Secretary Boying Remulla ang PNP Anti-Cybercrime Group sa Las Piñas Pogo Raid, kung saan mahigit 2,000 ang na-rescue mula umano sa human trafficking. Binatikos ni Remulla ang anyay kawalan ng koordinasyon ng PNP sa Justice Department, dahilan para pansamantalang mapalaya ang mga nahuling suspect dahil sa kakulangan ng ebidensya. Pero desidido ang pulis at prosekusyon na isalba ang kaso. Ang detalye sa ulat ng aming senior correspondent na si Anjo Alimario. Lumalabas na hindi lang pala pagsusugal ang nangyayari sa isang Philippine offshore gaming operator o POGO hub sa Las Piñas, kung saan mahigit 2,000 individual ang na-rescue ng PNP Anti-Cybercrime Group. More of may mga cybercrimes na nagaganap doon. Preliminary pa lang yung intelligence na binigay sa amin ng PAGCOR, kasama sa cybercrime doon may mga pornography na mga activities doon at possible din yung scamming. 5 Chinese nationals ang hinuli at sinampahan ng reklamong human trafficking. Nagdesisyon ng mga piskal na humawak ng inquest na palayain muna sila dahil sa kakulangan ng ebidensya. Pero sasailalim pa sila sa preliminary investigation. Pinulong ni Justice Secretary Boying Remulla ang PNP Anti-Cybercrime Group kaugnay sa nangyaring raid na ayon sa kanya ay walang nangyaring koordinasyon. Tingnan namin lahat ng weak points from the experience that we have so that we are making sure that all the weaknesses within the cases in the past will no longer be there. Susulat din sila sa Supreme Court para humingi ng tulong sa mga proseso para magawa nila ang kanilang mandato na habulin ang mga iligal na pogo. Paglilinaw ni Justice Undersecretary Nikki T, huli ang nangyaring koordinasyon ng PNP sa kanila, pero may sapat na basihan para isagawa ang raid. Isa lang yung witness na willing mag-testify dun sa inquest at para sa mga inquest prosecutors natin, medyo kulang yung masasabi ng witness for us to find human trafficking. Kaya naman nagtutulungan na ang prosekusyon at ang PNP Anti-Cybercrime Group. In fact, that's one of the topics of the meeting kanina, na not just coordination for future operations, but how we can salvage what happened in Las Piñas. So right now, we already directed some prosecutors to coordinate with the ACG to hopefully present the evidence that's needed for us to have a finding of human trafficking. Kasama sa mga ebidensyang hinihingi ay ang Article of Incorporation ng POGO, forensic reports sa nakuhang devices, at mga testigo na magdidiin sa naging partisipasyon ng mga Chinese national. Nagsampa na ng kaso ang abogado ng mga Chinese national dahil hindi pa sila pinapalaya. Pagka illegal, basta mayroong question sa immigration, hindi sila pwedeng makialam sa Republika ng Pilipinas. Kasi ang illegal aliens or issues regarding illegal aliens are not covered by many of the other laws that are there. Anjo Alimario, CNN Philippines. Mariing itinanggi ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mga aligasyon ng plagiarism o panggagaya sa bago nilang logo. Dagdag pa ng ahensya, sinimulan na rin daw nilang imbestigahan
kung saan nanggaling ang mga bintang. Para sa PAGCOR, fake news at malisyoso ang mga nasabing alegasyon. May mga netizen kasi na nagsabing may pagkakahawig ang bagong logo ng PAGCOR sa website na Tripper. Nauna na ang naghain ng resolusyon ang Makabayan Bloc sa House of Representatives para siyasatin ang paggawa ng bagong logo na nagkakahalaga ng 3 milyong piso. Para kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, posibleng may anomalyang nangyari dito sa paggamit ng pondo. Para naman kay Senator Grace Poe, masyadong malaki ang halaga ng kontrata kung ang pagbabasehan ay ang trabahong ginawa para rito. Kinwestiyon ng Commission on Audit ang mahigit 6.1 million pesos na nagastos ng Tourism Department noong 2022. Kabilang dyan ang transportation allowance ng mga opisyal sa ilalim ng Office of the Secretary kahit meron silang assigned government vehicles. Gastos sa pagkuha ng mga dokumento sa supplier ng DOT Region 1, pagbibigay ng token sa mga dumalo sa seminar at pagpapakain sa ilang pribadong grupo ng DOT Region 4A. Kasama rin sa COA report ang umano'y sobrang 2.6 million pesos na gastos sa hotel accommodations ng OSEC, Cordillera Administrative Region at Regions 3 and 9. Ayon sa DOT, nakikipag-usap na sila sa kanilang General Services Department kaugnay sa issue ng paggamit ng sasakyan. Kinailangan naman daw ang giveaways para dumami ang dadalo sa seminar ng Region 4A. Ang pagpapakain sa mga pribadong grupo kasabay daw ng presentation ng kanilang mga plano. Pagdating sa sobrang gasto sa hotel, hindi na raw kasi akma sa kasalukuyang rates ang nakalaang budget. Nasa 92.4 billion pesos na premium contributions mula sa mga delinkwenteng employer ang hindi umano na kolekta ng Social Security System o SSS noong 2022. Ayon sa Commission on Audit, bigo ang state-run insurance program dahil wala pa sa 3% ng target collectibles ang naabot nila noong isang taon. Batay sa COA report, mahigit 400,000 employers ang hindi naghulog ng kontribusyon. Dahil daw dito, magkukulang ang pondo ng SSS na nakalaan sana sa benepisyo, claims at social security protection ng kanilang mga miyembro at mga benepisyaryo. Nakita rin sa records na mahigit 5 taon na palang hindi nakokolekta ang mahigit 90% ng naturang amount. Dito sa Metro Manila ang may pinakamababang collection rate. Pero tiniyak ng SSS na nirerepaso na nila ang status ng non-compliant employer accounts. Bukod sa mahigit 92 billion pesos na hindi nakolekta, bigo rin daw ang SSS na masingil ang lagpas 77 billion pesos na utang ng mga miyembrong nag-avail ng iba't ibang loans. Umali ng iba't ibang reaksyon at kritisismo ang ama namin performance ng drag queen na si Pura Luca Vega. May ilang mga sumuporta, may mga nagbanta rin na maaari itong humantong sa kaso. Nakapanayam ng CNN Philippines si Pura at ipinaliwanag niya kung bakit ito ang napili niyang estilo, bagay na inaalmahan ng simbahang Katoliko at maging ng ilang mga miyembro ng LGBTQ community. Narito ang report ng aming senior anchor and correspondent, Pinky Webb. I apologize if I made other people uncomfortable because I feel like I also was unfairly judged. Ito ang mensahe ng drag performer na si Pura Luca Vega sa publiko na hindi naging komportable at nagalit sa kanyang Drag Jesus performance. Naging kontrobersyal ang video ni Pura na naka-Nazareno outfit sa saliw ng remixed version ng Ama Namin. Ani Pura, ito ang kanyang pamamaraan ng pananampalataya at paghilo mula sa kanyang karanasan bilang katolikong miyembro ng LGBTQIA+ community. But I really did that performance as a way for me to kind of heal the exclusion I have experienced as a Catholic, as a queer person, being made to feel that I don't really belong or yun. So this was when we did that, when I did that, because I've always been doing Drag Jesus as a way to kind of heal that hurt. Pero hindi ito katanggap-tanggap para kay Bataan Representative Geraldine Roman. Si Roman ang kauna-unahang transgender woman ng Kongreso.
You were saying that you had personal issues with the Catholic Church. Well, that's not the way to deal with it. You cannot deal with your personal issues at the expense of others. Pura, please do not use the gender card again because you're giving the community a bad name. Sa totoo lang, this is simply a case of disrespect. Sa kabila ng pambabatikos, narito naman ang sagot ni Pura kung bukas pa siyang gawin ang Jesus Christ-inspired drag performance. Yes, to say that would I do this again? I would say yes, because I think that it's still my way of kind of like preaching or like I said, like bringing honor to the Catholic faith in my own way, or in a clear way. Bagay na hindi ikinatuwa ni Congresswoman Roman. I find that attitude very selfish, irresponsible, at saka inconsiderate. So, sana maging learning experience din to sa'yo at defiant ka pa. Bahala ka. Ilang mga mambabatas ang nagsabing maaaring may nalabag na batas ang naging drag performance ni Pura. I don't think that I merit that much attention. I'm just a drag queen. I'm just a human being, and I don't know if that calls for a national issue. But I understand, okay. But I hope that they also understand it from my point of view. Ako naman nagugulat ako bakit si Pura hindi niya daw inaasahan tong reaction from society, from the Philippines, where a large number of citizens are Catholics. And admittedly, mahal niya ang mom niya, ang family niya. Well, Pura, mahal din ng mga Katoliko si Jesus Christ. Itinuturing naman ng simbahang Katoliko na malaking pambabastos ang ginawa ni Pura. Well, when I first saw it, I feel disgusted really from what I saw. And it's totally disrespectful to the religion and even to the sentiments also of the Catholics for that matter, because it's very clear there that some elements of our faith, sacred elements at that, were used for secular purposes, especially for entertainment. Hindi pa masabi ni Father Ceciliano kung maghahain sila ng kaso laban kay Pura. Pinky Webb, CNN Philippines. Mahigit 20 proyekto dito sa Pilipinas ang nakatakdang pondohan ng pamahalaan ng South Korea. Ibinahagi yan ni Pangulong Marcos kasabay ng inaugurasyon ng Samar Pacific Coastal Road o SPCR project kaninang umaga. Ito ay mahigit 11 kilometrong kalsada na may 3 component bridge magmula Simora Junction sa bayan ng Lawang patungong Barangay Mabaras sa Palapag. Bukod daw dyan, marami pang pinaplanong ilunsad na proyekto ang South Korea dito sa bansa, kabilang ang ilang flagship projects. We can build projects that will spur the growth of our local industries, boost our trade and our commerce, create more opportunities for our people. So let's never cease to reach out for bigger, grander, more ambitious goals that we can give every Filipino the future that they heartily dream of and justly deserve. Ilang loan agreement na rin ang naselyuhan ng Pilipinas at ng South Korean government noong Disyembre. Susunod, naglaro na sa wakas si Pinoy basketball star Kai Soto sa NBA Summer League. Ang highlights ng kanyang debut abangan. At kilalanin ang mga bagong reyna ng Miss Grand Philippines. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ate, San Miguel flavored beer nga. Sweet!
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Maayong adlaw mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga ginikanan. Isip inyong Regional Director sa Department of Health dinhi sa Northern Mindanao, kini si Dr. Jose Liacuna Jr. Nag-auhag kaninyo mga bakumama o papavaksin. Siguraduho nato nga luwas ang atong mga chikiting sa polio, rubella o tetanus. Ang atong supplemental immunization activity nga mao ang chikiting luwas sa dugang bakuna batok polio, rubella o tetanus nagpadayo na. Atong protektahan ang atong mga chikiting nga nag-edad 0 paingon sa 59 kabulan kontra sa polio o 9 up to 59 kabulan kontra rubella o tetanus. Ato silang pabakunahan aron chikiting luwas. Alang sa kasayuran o mga pangutana sa mga adlaw schedule sa pagpamakuna dangop sa pinakaduol nga health center sa atong lugar. Magpabakuna na! Sulong kalusugan para sa healthy Pilipinas. Ng Pinoy basketball star ang level of competition sa torneo. I think the game of the Summer League is just more fast-paced. You know, it's a lot of young players everybody's trying to prove that they can play on an NBA game, NBA environment. Everybody's pretty skilled. Everybody's hungry to show that they're worthy of a roster spot. So it's competitive. It's nice to finally go out there and play. Target maibulsa ng Orlando Magic ang una nilang panalo sa NBA Summer League laban sa Boston Celtics sa Linggo, July 16, Manila time. Sa volleyball naman, isang makapigil hiningang laban sa pagitan ng Petrogas at F2 Logistics sa PVL Invitational Conference. Wagi ang Angels laban sa Cargo Movers sa loob ng 5 sets, Huwebes sa PhilSports Arena sa Pasig. Nagpakawala si Gretzel Soltones ng 31 points para sa ikatlong sunod na panalo ng Petrogas sa Pool B. Pasok na sa semifinals ang Creamline. Tinalo ng Cool Smashers ang PLDT High Speed Hitters 25-21, 25-20 at 25-21. Suwabeng performance mula kay Tots Carlos na pumukol ng 22 points para sa Cool Smashers. Undefeated at number 1 pa rin ang Creamline sa Pool A at 3-0. Samantala, back-to-back na panalo para sa Cherry Tigo. Wagi ang crossovers kontra Jerflor Defenders sa loob ng straight sets, 25-19, 25-20 at 25-18. Nanguna si Mylene Paat na may 15 points. At Signal HD Spikers pinatumba ang Farm Fresh Foxies, 25-18, 25-19, 25-18. Nanguna ang dating NU Lady Bulldog na si Ces Molina na tumirada ng 16 points. Three-way tie na sa standings ang Signal, Petrogas at F2 sa Pool B na may 3 wins at 1 loss. Isang weekend treat para sa local football fans sa pagbabalik ng Copa Paulino Alcantara. 17 teams mula sa Philippines Football League, UAAP at sa amateur scene ang magtatagisan sa torneo. Ang Don Bosco, Garelli United at ang Philippine Air Force ang maghaharap sa unang laro bukas, alas 4 ng hapon sa Rizal Memorial Stadium sa Maynila. Ayon sa mga team, excited na sila para sa 5th edition ng Copa Paulino Alcantara. The first time in a long time that we are going to be taking on teams such as Loyola, first time that we're going to be taking on Don Bosco Garelli, first time for us to compete alongside Far Eastern University, and a chance for us to take on a new club that's headed by Stefan Schrock. So we're very excited
Well, I'm just happy that we have more teams joining this time around, which is a good sign, for Philippine football. And I hope this growth carries over towards the league. So my expectation is actually to be able to see some of these teams competing in the PLL itself in 2024. Since we won the UAP, our approach to this league is going to be pretty much the same as we left the UAP. We're not changing anything tactically because it worked for us. I think this tournament will be shaping us to be a more well-rounded team. Playing in the UAP with the level that we had there, it was more or less consistent level. Magko-compete sa single round robin format ang mga kupunan na bubuo ng 3 grupo. Sa tennis, kasado na ang ladies single final sa Wimbledon. Tinalo ng 6th seed na si Ons Jabeur ng Tunisia si world number 2 Aryna Sabalenka ng Belarus sa straight sets 6-7, 6-4 at 6-3. Nais bumawi ni Jabeur sa championship round ngayong taon matapos siyang magtapos bilang runner-up noong 2022. Makakalaban niya sa final si Marketa Vondrousova. Tinalo ng 24-year-old si Elina Svitolina 6-3 at 6-4 sa loob ng 1 oras at 14 minutes. Si Vondrousova ang unang unseeded woman sa Open era na nakatungtong sa Wimbledon final na lalarga bukas Manila time. Abangan ang panayam ni Sports Desk Anchor Andre Felix sa mga miyembro ng RP Blue Girls na sina Team Captain Ann Antulihao, CJ Roa at Celine Ohare. Sila'y maglalaro sa Women's Softball World Cup na magsisimula sa July 22. Mamayang alas 8:30 riyan ng gabi dito lang sa CNN Philippines. Kakaibang love story ang napanood sa music video para sa unang official solo single ni Jungkook ng BTS. Ang pasilip dyan mula kay Sam Sadwani. Sam? Menchu, isang determinadong lalaki para sa pag-ibig ang role ni Jungkook sa music video ng Seven. Kasama niya rito ang K-drama star na si Han So-hee. Ipapakita ang walang pagod na paghahabol ng character ni Jungkook upang patawarin siya ng character ni So-hee. Tampok din sa kanta at music video ang rapper na si Lato. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Umabot sa 8 million ang views ng music video 3 oras lang matapos ang release. May bagong music video rin ang Japanese members ng K-pop sensation na Twice. Nirelease na ng Misamo ang video para sa Do Not Touch. Natuwa naman ang ONESES dahil ito ang unang music video ng K-pop subunit na may choreography. Narito ang sneak peek. Bahagi ang Do Not Touch ng unang mini-album nina Mina, Sana at Momo. I-release ang album na Masterpiece sa July 26. May Barbie transformation si Grammy-winning singer Billie Eilish sa music video ng What Was I Made For? Kasama ang awit sa soundtrack ng live-action Barbie movie. Pero sa music video, mas malungkot na bersyon ng Manika ang nakita para bumagay sa lyrics na tungkol sa paghahanap ng sarili. Sabi ni Billie, deeply moved siya matapos mapanood ang ilang scene mula sa pelikula. Kaya naman agad nilang natapos ng kapatid niya ang pagsulat ng What Was I Made For? Lalabas ang Barbie isang Miyerkules. Dito sa bansa, ang pambato ng Cagayan de Oro na si Nikki Demura crowned as the first Miss Grand Philippines. Nanaig ang Filipino-Brazilian beauty laban sa 29 na kandidata sa pageant kagabi sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Si Demura ang kauna-unang pambato ng bansa sa Miss Grand International Pageant sa ilalim ng ALV Pageant Circle. Dati itong hawak ng Binibining Pilipinas Charities. Samantala, nasungkit naman ng comedian na si Herline Budol ang Miss Philippines Tourism Crown. Nakapag-uwi rin siya ng 5 special awards.
Tinanghal namang Reyna Hispano-Americana Filipina si Michelle Arceo ng Quezon City. May malaking plot twist naman sa Hollywood dahil bumoto ang union na kumakatawan sa nasa 160,000 na aktor na magwelga bukas alas 3 ng umaga, Philippine time. Ayon sa Screen Actors Guild, American Federation of Television and Radio Artists, bigo silang makakuha ng fair deal sa negotiations ukol sa sweldo mula sa malalaking studio at streaming service. Kasabay ng SAG-AFTRA sa pagwelga ang 11,000 members ng Writers Guild of America na 2 buwan nang on strike. Ayon sa Milken Institute, maaaring magdulot ang dual strike ng nasa $4 billion o 217 billion pesos na global damages. Ramdam ang epekto ng welga bago pa man ito magsimula. Agad na nagsialisa ng star-studded cast ng Oppenheimer sa premiere ng movie kahapon sa London para suportahan ang strike. Inanunsyo ni community star Yvette Nicole Brown na isa siya sa mga sasali sa welga. Ito ang unang magkasabay na strike ng Hollywood actors at writers magmula noong 1960. Kakaibang paraan para magkaanak ang ipapakita sa bagong pelikula ni Game of Thrones actress Emilia Clarke. Sa The Pod Generation, maaaring gawin ang pagbubuntis sa artificial womb na tinatawag na pods. Ngunit malalaman ng mag-asawa sa pelikula na may mga hamon din itong paraan ng pagdadalang tao. I'm sure you're all very excited. Parents are raving about it. It is the ultra solution. My nephew was born at the womb center, but he doesn't dream. I wouldn't worry about it. Nakaschedule ang release ng The Pod Generation sa August 11. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Menchu. Maraming salamat, Sam Saduani. At yan ang mga kailangan niyong malaman ngayong Biyernes, July 14, 2023. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes dito sa CNN Philippines. Ako si Menchu Makapagal at sa ngalan ni Pia Ontiveros, ito ang Newsnight.